sa may PITX para po ihatid ko po ang aking pamangkin pauwi nga po ng aming probinsya sa bayan po ng Manito Albay. Gloria, kay Glory. Matabaw ka naman ang ganda. Hindi taka nga ni namin bidan. Nagdiwang na nga na ako. Nagdiwang ka pa kan sa partida. Nagdiwang ka pa kan. Nagdiwang pa ako na rin. Minsan kayo nasa ulang ng tao. So ito nga mga kapatid, naghihintay pa po kami ng schedule ng bus na darating. Yung pauwi po sa amin sa bayan po namin ng Manito Albay. Pero sa gate 2 po kami mag-aabang kasi doon po magpaparada yung Belleza, Blue Star, papunta po nga sa bayan namin. Dati doon po sa may gate 4 ng June 12 na umuwi po ako ng last 2 weeks. Doon po ako sa may gate 4. Ngayon dito naman po sa may gate 2. Kaya update ko naman po kayo sa susunod. Update ko naman po kayo mamaya pagdating po ng bus at pagsakay po ng pamangkin ng misis ko kasi naghatid lang po ako sa kanya rito. Pauwi nga po sa aming bayan. Mga guys, nandito na nga po ang Belleza Blue Star na biyahe po papunta po sa aming bayan, sa bayan nga po ng Manito. Ayan po nga sa likod ko na yan po ang Belleza. At ayun po ang pamangkin ko, magkakarga na po ng kanilang pangarga na dadala niya nga po pauwi. Bali, naghatid lang po ako dito ng aking pamangkin dahil uwi nga po sa aming bayan. Sa mga gusto nga po lang umuwi, papuntang Bicol, lalong-lalo na po sa bayan namin, dito na po kayo sumakay sa Belleza Blue Star. Convenient na po, safe pa po at mababay po ang konduktor at ang driver. Lumana ka mo sa taas. Guys, tapos na tayo maghatid ng aking pamangkin at dyan nga po sasakay sa Belleza Blue Star na yan. Pauwi po sa bayan namin ng sa Manito at ako naman po ay uuwi. Tapos na nga po tayo maghatid ng aking pamangkin. Tulad po ng aking sinabi, ako naman po ay uuwi ngayon sa Kawit, Cavite.